Morning. Aga mo ah. Hello sis. Jocelyn. Sis Miles. Hello. Aga ni mo ah. Miles. Kape na kayo? Aga mo na ka. Patulog ka pa lang? Baka meron kang di ka makatulog. Baka puro kape mo, Miles. Ay ganon. Sa bagay, sometimes ganyan din ako. Na-addict ako magdudot. Sa bagay, sometimes ganyan din ako. Na-addict ako magdudot. Paano ba mag-ano ng nito? Ng camera? Paano ba mag-ano ng nito? Ng camera? Hello, Lods. Magandang morning, Barbs. Ganda. Thank you for coming. Hello, Lods. Magandang morning, Barbs. Ganda. Thank you for coming. Paano ba mag-ano ng camera nito? Paano ba mag-ano ng camera nito?
Hello. Morning. Aga mo nagising nga, CCJ. Parehas kayong dalawa ni First Lady. Aga siya ring nagising eh. Wala ding eyeglass. Talaga. Thank you. Ay, ang nauna kasi siya. Pagbukas ko, nandyan siya. Gulat nga ako eh. Thank you. Sige lang. Salamat ah. Thank you ah. Thank you very big. Ay, ganon. Nakitambay ka sa ibang LS. Umikot ako. Ayaw ko sana ayaw ko sana mag-LS. Umikot ako. Eh, wala naman. Wala akong si Motodoc lang na dumaan ako. Kasama ko si Kabutoy kanina. Eh, naboboring ako. Eh, nag-LS na lang ako. Kaya lang, ganito lang. Bawal music. Kasi nandun na kay Sis Jinky yung ko eh. Pag-graduate yata nila ako. Moto Axe. Apay tawan ti Badom. Natay kang kabado mon. Levi's yan. Inimport ko pa yan sa US. Yung jacket mo. Alagaan mo yan. Oo, kasi inano nila ngayon sabi ko kagabi kay Sis Bing kasi ilang days 12 hours lang ang naidagdag samantala nung nagpe-playlist ako sometimes 100 plus yung nadadagdag pag nag-update si Lolo. Kaya umabot ako ng 3,600 plus. Ngayon gusto ako paikutin na nila Sis Bing at saka si Sis Jinky. Kaya kinuha na nila, pinaubaya ko sa kanila. Kahapon parang naboboring ako. Sis Bing, ako na lang. Ano kaya kung ako na lang ang hintayin nyo na lang, sabi ko. Sabi mo naman sa akin ni Sis Bing, naiinip? May lakad ka tayo, sabi niya sa akin. Hindi na ako, sige na nga, kayo na nga, sabi ko. Oo naman, oo. Yes, I can do it by myself, I should say.
kaya naman. Eh, siyempre mayroon alam mo kasi sa akin na 'pag, mayroon kasing parang nagmamalasakit, parang nahihiya ako tumanggi. Kasi ako matulungin akong tao, supportive akong tao. Kaya lang sometimes kung hindi ko makita dahil nadadapa, eh, sorry, pero sisiguraduhin ko 'yun 100%, ah, no need to talk, ire-replay ko 'yun by myself. Hindi ko na kailangan magpadala ng picture na evidence whatsoever, hindi na. Ire-replay ko na lang 'yun by myself. Pagdikit ko siya, ha, at supportive din siya, parang gano'n. Tapos hindi ako nakapunta, hindi ako nakadalo dahil siyempre as I've said before na bawat isa sa atin ay may kanya-kanya tayong responsibility, eh, hindi ko naagip 'pag nadaanan ko, nakita ko, "Ay, wala ako nito, wala ako dito nung naganap ito." Parang gano'n. Then, ang gagawin ko, ire-replay ko na 'yon. Hindi ko na ano, ire-replay ko na kaagad 'yun. Maymay, thank you very much, Oo, gano'n ako. I'm never katulad niyan, siguro puwede ko nang sabihin. Anytime kasi kahit marinig nila, ah, siyempre kahit na oo, I'm old enough, but still kicking. Pero 'yun nga, sabi ko, may damdamin din ako. Siyempre nasasaktan din ako, nagtatampo rin ako. So, hindi naman po puwedeng kayo lang na ang may karapatan magtampo, may puso din naman ako, 'di ba? So, oy, Lovely Lynn, thank you. Anong almusal mo? Oy, Wanderlust, thank you very much for coming, ha. Gano'n ako. Ah, Siyempre nakakaramdam din ako ng tampo, gano'n. No need to mention their name, 'no, pero I never give up na nagbago ako, na hindi ko na sila susuportahan, 'no. Nagkikita-kita nga kami sa mga LS, premier, isnaban, walang pansinan. Alam naman ako ang mauunang pumansin sa kanila, eh, sila yung may pagkukulang sa akin. Baka akala nila ako yung may pagkukulang, 'no. Ako ginawa ko lahat para masuportahan ko bawat isa, gano'n lang. Pero I never na in personal o sa sarili ba, ano, what we call this, how to explain this? Yung sa personal ba na masama loob ko, hindi. Dito lang sa trabaho natin. Kaya I never na oo nga, totoo nga, totoo. Meron ako. I don't know if jelly o whatsoever. Basta akin na lang 'yon. Alam na ninyo 'yon kung magaling kayo manghuli, malalaman niyo 'yon. May tampo rin ako kasi kahit nasa magkita-kita kami sa LS, hindi, eh, kasi kahit kahit ganito lang ako, I never, na ako pa yung mauna. Pero kung ako siguro yung may pagkukulang, no matter kung ako maunang pumansin, 'di ba? Hello, my dearest, sister Susan Adornado, thank you very much for coming, ha. Wanderlust, thank you very much, for coming. Gano'n ako, eh, siyempre kahit papaano naman. Ma'am Susan MLS, mega love shout out coming from Golden Abroad. Silen Cooking Paradise, uy, andiyan ba si Silen? Hoy, Silen!
Buti naman nakadaan ka sa aking bahay. Yes, thank you very much, Kapsat. Kapatid, Zilen, thank you very much for coming. Ano lang ako, ano ba tawag doon? Yes, Kuya Lakay. Oo. Yes, ano ba tawag doon? Hindi naman yung naglalabas ng sama ng loob. No, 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 no. I never feel that. What I mean is, nagkukwento ba? Nagkukwento. Parang ganun. Yes. You know that, you know them. Ako kasi, I'm very sorry Iba, how to explain this? Ang sundalo at saka sibilyan, mas mabilis kumuha ng informasyon or pakiramdam ang sundalo kaysa sibilyan. Kasi trabaho nila yon, di ba? So, ang mga sundalo iikot yan, hindi mo makikilala na sundalo sila. Pero, marami na silang nakuhang informasyon para mahuli yung kriminal, parang ganon. Maobserbahan mo naman di ba? Na may tampo sila sa'yo, pero bakit nga may tampo sila sa'yo? Di ba? So, pwede na rin kasi pag-umpisahan ng tampo mo yon dahil hindi na sila dumadalo sa'yo, hindi na rin sila pumapansin sa'yo, di ba? Let's say, this is my example. Yan, ikaw, Agnes, si Ze, lalong-lalo na si Ze, kasi sometimes, parehas kaming dalawang maingay sa LS. Tanong ko lang sa inyo, dalawa. Sometimes, kayo yung nauuna na, tay, ganon. Sir Lakay, gaganon, di ba? Kasi, siyempre, medyo mabagal pa ako magpindot-pindot. The whole LS, the whole premier, so ibig sabihin, walang pansinan, ibig sabihin, may tampo kayo. Kasi hinahanap ko yung dating ginagawa natin na nagbabatian, di ba? Maramdaman mo rin. Kaya, siyempre, Lovely Lynn, Dan Connect, coming from Wanderlust. Sige, magdikitan kayo lang ha. At magkwekwento lang ako. Kaya lang, how to remove my camera. Kasi masyadong lantad yung kapugian ko dito. Ganon, pogi. Baka kabayo. Si pogi Baka pwedeng, pag meron dyan, pwedeng mag-guide sa akin kung anong pipindutin ko rito para mag-close yung camera ko. Wala akong makita Tesilen, coming from Wanderlust. Sino ang pogi, Kuya Lakay? Siyempre ako. Di ba? Ano, tutul ka? Sabihin mo, kapatid, Silen tutul. Wanderlust, yuhu, coming from Silen. Thanks, Wander. No worry sa sukli. Busy lang ako sa pagkaha dito. Coming from Lovely Lynn. Ading,
Kapsat, kapatid, Selen, ano, tutul ka? Hindi ka, ano, hindi ka kumbinsido na ako'y pogi? Oh, hindi. Alam mo, ang taong hambog, ito ipapaliwanag ko sa'yo. Ang taong hambog, yung nagsasabi siya ng mali. Okay, nakita mo, dalawa akong mata, di ba? At special ang mata ko, singkit. Ha? Ngayon, tignan mo, ipaliwanag ko lang sa'yo, kapatid Selen. Nakita mo, kumpleto muka. Kumpleto ipin, kumpleto bibig. Paano mong sabihin pangit ang isang tao? Hindi naman ako bungi. Hindi naman kabila ay isang mata ko. Hindi naman kulang ang mukha ko. So lahat ng tao o lahat ng lalaki, pogi. Lahat ng mga babae, magaganda. Kasi kumpleto naman sila. Tama, mali. So, hindi hambog. Ngayon, pag sinabi ko, magbudol-budol ka sa YouTube, kahit hanggang sa labas, hahabulin kita, ayon ba'y mayabang? No. Gagawin at gagawin ko yun. Sino man ang mambubudol dito sa YouTube. Maniwala kahit hindi, hanggang sa labas, hahabulin ko siya. Ganon. Yung bang pag nagsabi, totoo. Hindi sinungaling. O, di ba? O, ayan. Umamin, nagsabi ng ano si Wanderlas, aminado sa akin. Naimbag nga agsapa tayo kakapsat. Oh, Ilocano gayam ni kwa. Ni Ian, Mendoza. Anong mali doon? Sa bagay, iba pananaw mo. Iba pananaw mo. Ngayon, tanungin kita. Sabihin ko ba na ako ay pangit? Tell me. Siyempre, sasabihin ko, ako pogi. Patronize myself and at the same time, totoo yung sinasabi ko dahil kumpleto mukha ko. Tell me. Oh, di ba? Ayan oh. Si Lovely, hindi siya hambog. Maganda talaga. Oh, kasi kumpleto talaga siya. Hindi po pwedeng sabihin, ikaw ba sasabihin mo pangit ka? Oh, sige nga. Iba pananaw mo. Kapatid kong Selen. Yes, alam pangit talaga. Hindi ko na, sabi nga, okay, sa tao, ito ha. Pag nangarap ang tao, siyempre, nangarap ka na nga lang wala namang bayad, di sagat mo na. O, wala nga naman sasabihin ko, ako medyo pogi. Hindi po pwede naman yun. O, di ba? Siyempre, sasabihin ko, lahat ng tao, ako, hindi naman sa pinagmamalaki, no? Pero sinasabi ko lang yung totoo. Graduate ako ng AB Political Science at Psychology. At marami akong in-schooling na tungkol sa bagay-bagay. Kaya alam ko yan. Hindi naman, promise hindi sa pinagmamalaki, sinasabi ko lang. Oh. Walang hagdan Yun nga, ituro nyo sa akin, sabi ko sa inyo Hindi ko alam Hindi ko alam yung hagdan na ano, hindi ko alam paano Yan. Ito pa isa. Hindi naman sa pinagyayabang. Ako ang top 1 sa klase namin sa debate. Hindi, totoo yun. Yung lagi kong tinatalo, abogado na ngayon, yung classmate ko. Sa political science kami Sa impromptu speech, number 1 na naman ako. Hindi naman sa pinagmamalaki, sa totoo lang.
copy Facebook. Oo. Ganon, kasi totoo yun. Anybody of an individual person, hindi nila po pwedeng sabihin na pangit sila. Laging sasabihin nila pogi sila, maganda sila. And that is not a humbug. Ha? Oh, di ba? Pero that's true. Pero in real ha, in real, katulad yan, sinasabi ni Jeff. Pangit ako lakay, sabi ni Jeff. In reality, hindi mo sasabihin yan. Sa tunay na seryosohang usapan, hindi mo masasabi yan. Let's say, manliligaw ka. Mahal kita, ganito, ganito. Pangit ako. Wala namang gano'n siguro. Sige ate, sige Kapsat. Oo. Apay, anong oras pa dyan sa inyo? Wala. Gumagabi pa pala dyan? Pero ito, bigyan natin, the same time po, but 11 to 7 a.m. duty po. Okay. Sige, sige. Pahinga ka muna. Pahinga ka na muna. Magandang morning, my beloved daughter. Weng grateful. Maraming salamat sa iyo. Good night to Wanderlust. Thank you very much for coming, ha. Thank you, thank you. Good night to kapatid na si Len. Good night, good night. Sige, pahinga ka na sakat may pasok ka pa pala sa trabaho. Okay. Good night kay Ate Selen. Ako kagigising lang po. Kagigising po. Thank you, Wanderlust. Oo. Yun nga. Kaya sabi ko, dahil bagong gupit, pugi na naman. Mali daw sabi ni kapatid Selen. Iba yung pananaw niya eh. Mali daw. Hambog daw yung ganon. No. I'm telling the truth, but nothing the truth. Siyempre, patronize myself. Di ba? Pero pag ibang nagsabi na pogi mo naman, hindi naman, binobola mo na ako niyan eh. Pwede mong sabihin yon. Pero sometimes, pag naramdaman mo naman seryoso, bro, pogi mo ngayon ah. Hindi bagong gupit eh. Pwede mong isagot yon. Hindi kahambugan yon, ha? Palablabs daw yung kay Lovely. Sige. Kaya lang pag ibibitay kita, baka mamaya, Lovely Lynn,
Ay, tapos na ako rito eh. Natusukan ko na to eh, yung binaba mo. Wala bang bago para matusukan? Sige, ibitay kita baka sakaling ano. Kasi pag nagbibitay ako, ayaw nang matanggal. Tapos nagre-reconnect yung signal ko. Ayaw yata ni Lolo. Bahala na dyan. Kaya nga, dikit na tayo. Kaya lang yung binaba mo. Magtutusok sana ako. Eh, tusok na pala. Tagal na tayong dikit, my dearest friend, Lovely Lynn. Eh, magtutusok sana ako. Eh, yung pala, tapos na. Agoy, pogi yan. Hahaha, sabi ni Inday. O, di ba? O, sige nga, anak, Inday, pwede mo bang sabihin, pangit ka? Eh, kumpleto ka naman sa muka. Buo naman, kumpletong mata, kumpleto ilong, kumpleto ipin. O, di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na ikaw ay pangit. Kasi, siyempre, pipiliin mo yung mas angat doon sa sasabihin mo sa sarili mo, siyempre, di ba? Pero, hindi kasinungalingan yon at hindi kahambugan yon. Nagsasabi ka lang ng totoo. Am I right? Jeff, thank you, Jeff, ha. Gawa mo nga ako ng speedboat. Galing mo gumawa ng ng boat. Kaya lang, wala namang dagat dito sa amin. Kahit doon sa probinsya, walang dagat doon sa amin. Pero ang ganda nung gawa mo eh. Dan full pack sa nakapin. Oh, lovely. Lovely Lynn. Oh, dikitan mo yan si Weng. Very supportive din yan. Ayan oh, sila Wanderlust. Yan. Ay, wala. Tapos na ako dyan. Oh, ipindot ko Oh, naging 15 tuloy. Imbes 16, naging 15 pag nagpindot ako. Kasi ako, mga kapatid, kahit walang okasyon, umikot ako pag walang kadikit na LS na matambayan ko. Lahat ng bahay nyo, mga kadikit ko, inisa-isa ko yan. Pinapasyalan ko, tutusok, manunood ako ng 2 o isang video ninyo, tapos tatakbo na ako sa iba. Ganon ang ugali ko. Kaya magugulat na lang kayo, galing si Sir Lakay dito, galing si Tatay Lakay dito. Gaganon na lang kayo pag nakita nyo yung bahay nyo. Ganon ako. Oh. Ngayon, kapag may premiere kayo, nag-thumbs-up ako, hindi ako nagsasabi ng waiting. Kasi, hindi ko hawak yung oras ko. Ngayon, pag umikot ako, na-premiere pala si ganito. Dikit ko to, supportive sa akin to. Tatambayan ko na yon, panunuurin ko na yon, ire-replay ko yung premiere niya, magdadagdag naman ako ng isang video niya na panunuurin. Ganon ako sa mga kadikit ko. Yan, kay Jeff, nagbaba si Jeff ng baka premiere niya yan. Lovely Lynn, siya naman yung ipalit natin na, si Jeff ha. Baka sakaling pwede. Yan ang sinasabi ko. 'Di ba? Ayaw na naman yata. Wala na. Yun ang sinasabi ko. Ayaw ni Lolo na nagpipin ako, palagay ko. Ayan wala na Naipin ko na si
si Jeff para ipalit kay Lovely pero ayaw na naman, no? Ba't ganun? Ay, oo, kay Kabutoy, nakatamsak na ako rito sa ano ko. Oo, tapos na ako rito eh. Kaya lang, pag ipin kita, Jeff, ayaw. Pinin na kita eh. Pero ayaw magpalit to. Yan ang sinasabi ko. Tapos, ang sunod nito, magre-reconnect na ang ano, magre-reconnect na ang signal ko. Kabaryan, my friend, mega love shoutout sa'yo. Ba't ganun? Ayan o, ayaw na ano mo. Replace pin. Ayun! Sa wakas, nakpalit din. Salamat sa pagdating mga kapatid. Back is real. Ha ha ha, silip here mga friendship. Oh, that's good. Kasi not all the time naman na tayo ay we have a vacant time to stay at a long time to those our friend who are ongoing live stream. Of course, we have kanya-kanyang responsibility, 'di ba? That's good. Practice, my dearest or beloved sister Ze. That's good. Kasi yun nga ang sinasabi ko. Pero ako, yun ang real. Pag basta lahat ng dikit ko, pag nadaanan ko yung bahay, o wala akong ginagawa, walang nag-ELS na tatambayan, tumatambay ako sa mga bahay ng mga kadikit ko na supported din sa akin. Pero yung mga kadikit ko na hindi gaano support, mahuhuli sila. Pero lahat yan, iikutan ko lahat. Jay Mullins, okay the road. Jay Mullins Vlog, thank you for coming. Kapsat, Tom's Heart, Kuya Host, thank you very big, my beloved Kapsat, Jay Mullins. Hi sis, Jay Mullins, mega love shout out coming from Weng Grateful. Paki-love naman si si Bro Kabutoy, yung ni Raker ni Jeffrey Santos, paki-love. Hindi ko pa pala na-share ito.
Ay, thank you bro Kabutoy, thank you very much. Oo. Pakilablab lang yung yung ni Raker ni Jeffrey. Si ano yan? Si Kabutoy Urig yan, yung bagong upload niya. Sampal naman dyan, oh. Ganun ba? Oo nga eh. Pero, yun nga. Dan full pack sa nakapin. Ay, hindi mo pa pala friend yan, si Bro Kabutoy, nak? Si Kabutoy, alin ba? Si Jeffrey ba o si Kabutoy? Si Kabutoy yan, yung ni-raker ni Jeffrey. O, dikitan mo yan, dalawa na yan. Kasing pogi ko mga yan, nak. Naku, baka nandyan na naman si Jeff, baka nandyan, marinig ako na naman ni kapatid Zelen. Sasabihin, mali daw, hambog daw, yung magsabi ng ganon. Si Jeffrey, oo. Dikitan mo yan, oo. Jeff, dinikitan ka ni anak Weng Grateful. Bahala ka na kung suklian mo siya ngayon o next year pa. Bahala ka na. Maalala ko tuloy yung mga maritesan kagabi sa bagay din sa iyo tay, wala sombrero. Pogi pa din po. Ay, ganon. Thank you very much Thank you very much. Guwapo talaga Kuya Butoy at Jeff. Yeah, coming from Wanderlust. Oo nga, kaya tatlo kami, puro guwapo yan. Oh. Hindi naman. Baka against lang si kapatid Selen. Kasi kompleto kami. Tingnan mo nga, may mata kami, may ilong, may ipin, may bibig, may kilay, may tenga, may kompleto, di ba? Wala namang kalahati na di ba? So ibig sabihin, if we say our personality or whatsoever namin, siyempre sasabihin namin yung mas nakakaangat. Alam ka naman na masyado namang very humble ka naman na ako, pangit ako, pero depende kasi doon sa bitaw at depende doon sa kung saan part o anong sitwasyon babanggitin yung bagay na ganon. Di ba? Pero pag ang bagsak mo, hoy, wag kang ganyan. Magandang lalaki ako. Ay, mali naman yon. Yun ang masasabing masyado kang hambog sa sarili mo pag gano'n. Pero depende kasi sa bagsak. Wanderlust, morning, ang aga pa, wag masyadong pogi. Di ba? Yung mga bagay na gano'n, di ba? Pero kung kami na magsasabi noon, siyempre, kahit papano, may diin. Yun ang ibig sabihin noon. Sis J. Mullins, Weng, grateful. Ito. Ha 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 ha. Mega love shout out, Idol Kabutoy, coming from Grateful. Weng Grateful. Si Inday yan, si Inday. Ang aking anak na supportive kay Lakay, music lovers.
Jeff, baba ko naman yung ano, Jeff, ha? Yung aking upcoming ngayon. Subukan ko kung pwede na namang magpalit sa pin. Kasi minsan ayaw eh. Kaya ayaw yata ako ni Lolo magpin eh. Subukan ko i-pin ito ha. Ito yung upcoming ko mamaya eh. Jeff, ako naman ha. Baba muna kita. Ako naman ha. Patusok ko lang tong ano. Itong aking premiere. Oh, ba't ayaw na naman? Replace pin. Ayun. Mamaya 9:30 na. Ang alam ko alas 9 ka eh. Tinignan ko kasi yung premiere mo eh. 9 o'clock ka, di ba? May nakita akong premiere mo eh, 9 o'clock. Dated 17. So ang ginawa ko, 9 sana, ilagay ko sana sa 9. Naalala ko, ay, parang may nakita akong premiere ni Inday ng alas 9 ng 17, sabi ko, nung namasyal ako sa bahay mo. Kaya ginawa ko 9:30. Pero bakit ikaw ang naipin ko? Replace pin. Ayun, gumagana na yung mga ano ko. Oo, iba na pin ko. Pasensya ka na kay Kuya Wanderlust. Wala, parang naasiwa ako din. Tama si ano, si Bro Kabutoy. Parang ang gaan ng ulo ko eh. Ninja pala na dikitan ko, Weng. Oo. Ibababa niya yan yung ano niya, yung main niya. Sombrero pala ko. Bakit nga pala itong ano yung moderator cellphone? Dito ka. Ay, ano ba yan? Yan, para makita kita. Yung moderator dito sa harap ko. Mali eh. $15 likes, Tay. Okay, thank you Naka, thank you. Jeff, yan yung ano, yan yung main ni ano ni Inday, ni Weng Grateful. Okay, oo. Sige, sige. O galing din ako doon kay Janice nung
Kagabi. At tuloy-tuloy yung LS niya. Oh, hayaan mo naman para makausad na yung watch hour niya. 'Pag natapos naman ng watch hour ko kahit na paminsan-minsan lang ako mag-LS. Eh, ito pa nga paminsan-minsan na nga lang. Bale 2 days na hindi ako nag-LS itong week na 'to. Ngayon lang ako nag-LS. Thanks, Jeffrey, OTW. When grateful, mega love shout out coming from Kabutoy Rig. Lovely, OTW coming from Jeffrey. Ay, teka, kunin ko yung isang cellphone pala. Ah! Sayang pa itong isang account. Oo. Oo, kasi kahapon tumambay ako do'n sa kanya at, inayudahan ko siya ng 4. Katulad nung mga dinala ko sa'yo, binigay ko rin sa kanya. Tapos na kay Kabutoy at saka kila Jeff, hindi pa. Kay Kabutoy, tapos na yata. Si Tiger Hotel, RCM, Tiger Hotel, Main, Lakay Music Lovers, RCM, Tiger Hotel, ah, si Green Lantern at saka si Harry Potter yata, hindi pa kay Kabutoy at saka kay Jeff. Iikutan ko lahat 'yan, iaayuda ko lahat sa inyo 'yan. Gagawa ako, gagawa pa ako.
Sayang lang ang pagkabili ko dito sa laptop na ito pagka hindi ko samantalahin ang gagawa ng Ninja Turtle. Para mayroon tayong maitutulong sa mga iba. Wala naman tayong hangad dito sa YouTube na ito kundi magtulungan kasi hindi naman tayo pwedeng tulungan ng iba o tagalabas. Kundi tayo-tayo rin ang magtutulungan. That's why I plan to establish my ninjas to assist and to help those YouTuber. Oo. Meron pa. Lalabas pa si Striker. Yan yung mga pangalan na yan ay yung mga call sign ko nung ako'y nasa serbisyo pa. Abangan nyo yung Striker. Itutulong ko rin sa inyo lahat yun. Ididikit ko rin sa inyo yun. Huwag na ninyong suklian yun. Basta dun lang kayo kay Lakay Music Lovers. O, pwede rin kay RCM kasi second channel ko yun. Pero yung the rest, no need. Pang-ayuda ko lang yun. Abangan nyo, lalabas si Striker. Oo, nadala ko na sa'yo yan. Ang hindi ko palang siguro nadala sa'yo, parehas kayong dalawa ni Broca, Botoy. Pero nakalinya na kayo kasi nilista ko lahat dito kung saan ko ididikit, itutulong, iaayuda, yan. Basta akin yan, sa ninja ko, peras lang si RCMA kasi second channel ko yan. Si Tiger Hotel, Green Lantern, Harry Potter, yan, yung mga yan. At saka, si Harry Potter, Green Lantern, at saka yan, yung mga yan. Oo. Binaba nga ni Jeff eh. Dati ko na tinusok yan. Tapos binaba mo kay Motodoc. Sabi ko, wala ba iba ito si bro? Sabi ko sa isip-isip ko. Saka yung ano mo, bro, yung meron kang ano eh. Apat sila doon sa'yo. Si RCM, si Lakay, si Tiger Hotel. Hindi ko lang ma-remember kung pumasok na si Green Lantern sa'yo, tsaka si Harry Potter. Kagabi kasi ang tinambayan ko si Mayet. Kila May naman, tapos na eh. Kasi sa LS nila, pinapasok ko na yung mga ninja ko. Pero yan, hanggang ano, unti-unti gagawa ko. Kung kinakailangan, gagawa ko ng 1,000,000 ninja eh. Bakit hindi? Kung pwede. Pero bago ko sila iayuda, i-establish ko muna sila. Magkaroon muna sila ng mga videos. Lalagyan ko sila ng mga videos para saka pag dinikit ko, talagang tulad ng ginagawa ko kay Lakay na pinapanood ko muna para dumikit kasi baka malagas. Pinapanood ko muna yan sa inyo para dikit na dikit. Kahit pa paano na may natututunan naman tayong konti. Andyan si First Lady Agnes, andyan si Inday, andyan si Kabutoy. Yan yung mga nagtuturo, mga great advisor ko habang ako ay kulang pa sa kaalaman. Sabi nga nila, pag naliligaw ka sa pupuntahan mo, hindi mo na kailangan maghanap ng pulis para magtanong kung saan yung lugar na puntahan mo. Pwede ka namang magtanong sa iba, o di ba? Kung yan
ba'y kaliwa o kanan yung pupuntahan mo. Ganun lang ang buhay. 17 likes, Tay. Thank you very much, ha. Inday, anak, salamat. God bless you always and your loving family. O sige, thank you, thank you. Oo. Tama yung tama yung advice ni Bro Kabutoy sa akin. Hangga't maaari, kuya, wag ka munang kumanta. Hintayin mo na lang na maging official partner ka na ni Lolo para kahit papaano pwede ka nang kumanta. Which is tama naman. Welcome, Tay. God bless you too po. Salamat na ka. Salamat. Basta sa akin yung mga nag-YouTube ng maayos na yan, katulad nila Jeffrey, katulad nila Kabutoy na supportive, lalong-lalo na kay Kabutoy, tumutulong, nag-aayuda. Tapos kung mayroon pang tawag nito yung mambabastos o whatsoever, kasi nasa City Hall ako kahapon, may nambastos daw kay Marian eh. Please, pakiusap, wag niyong gawin habang nandito ako sa YouTube community. Habulin ko kayo hanggang sa labas. Kasi yung mga nag-YouTube na yan ay naglilibang, yung iba naman they aftering revenue. Siyempre, of course, sa hirap ng buhay ngayon. So, wag natin silang paglululukuhin dahil maayos ang intention nila para mag-YouTube, magpasaya ng mga tao sa kanilang mga i-upload na video. Tapos paglululukuhin nyo sila, ay tumakbo ka na. Hahabulin kita pag niloko mo mga yan. Ganon ang objective ko dito sa YouTube. Thirdly, my interest to a revenue. Pangatlo lang yon. Ako, my objective why I joined this YouTube community to spread my friendship. I gathered some friends. Secondly, I protect the interests of all YouTubers and protect the interests of YouTube channel just because they are our business partner. So if you join YouTube community and sabotage all YouTubers, ay magtago ka, habulin kita hanggang sa labas. Kaya dito, saya-saya lang, love-love lang, suportahan lang, and that is my objective. Sige sister ha. Sis, Wanderlust, thank you very much for coming ha. Thank you. God bless you always. Si Maymay kahapon nasa City Hall ako, naka-mute kasi ako. Meron akong nababasa na ng bastos. Kaya nag-message ako doon na isako ko yan. Sabi ko, sino ba yan? Sabi ko, wag ganon. Mag-join tayo kung may mag-LS, mag-join tayo kung gusto natin. Mangisda tayo kung gusto natin. Huwag tayong mambastos. Habulin ko kayo, maniwala kayo sa akin. Habulin ko kayo. Wag natin bastusin ng mga YouTuber. Kasi ginawa nila yan just to relax, just to enjoy their life. And at the same time, secondly, of course, the revenue just because it's mahirap ang buhay ngayon.
Kaya yun ang ano, wag. Kasi enjoy lang natin yung YouTube, enjoy lang natin. Huwag tayong mambastos ng kapwa nating YouTuber kasi tayo-tayo pa rin nagkikita-kita dito. Yun lang sa akin. Anytime naman pwede ako umalis dito sa YouTube eh. Pero I enjoy. That's why I don't like those YouTuber who are sabotage their neighborhood or katulad nilang YouTuber. Ganon ba? Oo. Parang di ko alam. Basta sa akin kasi, ayaw ko na meron ng babastos sa mga ano, kahit hindi ko kadikit yan. Kahit hindi nagsusuport sa akin yan. Pag nambabastos, naku Diyos ko po, ayaw ko ng ganyan. Kasi nag-YouTube yan dahil dalawa lang pwede ko isipin. Maaring nag-YouTube yan just because of revenue dahil hirap ng buhay. Pangalawa, nag-YouTube yan dahil ine-enjoy niya ang pag-YouTube. So, dalawa lang yan. Hindi yan nag-YouTube para manloko ng kapwa. Pero may mga ganyan na tao na pumapasok tapos nanloloko ng babastos. Kasi pumasok ako kay Eric Bernales. Meron ng bastos doon sa kumakanta. Nagbitaw ako. Tinitiis ko, ayaw ko makialam kasi bisita lang ako. Nag-support lang ako kasi kadikit ko yon si Eric Bernales. May nanloko. May nang bastos. Hindi ko matiis kasi ang dami, umuulan. Umuulan ng comments na babasa ko. Kaya napilitan ako, nagsalita na ako. Sino ba yan? Sabi ko. Huwag kang bastos ha, sabi ko. Tandaan mo ha, sila kay music lovers ito. Habulin kita hanggang sa labas pagpatuloy mo yung gawain mo mambastos ng kapwa mong YouTuber. Yun ang binitawan kong salita. Hindi na bumalik. Pabalik-balik ng ano. Sabi ko kay Eric, hubaran mo. Natutunan ko yon kay Bro Kabutoy na ano, kasi binastos din ako eh. Kaya wag. Nagkaroon ako ng phobia sa pambabastos sa akin kasi masakit. So, ibig sabihin, pag binastos mo yung kapwa YouTuber mo sa kanyang LS, sa live stream niya, masakit din kasi naramdaman ko yon. So, I hate that. Hindi. I'm telling the truth. Na. Anytime, at all costs, aalis ako sa YouTube. Pag may mambastos na habulin ko siya, ay susundan ko hanggang sa labas. Maniwala kayo sa akin. Ako, pag nagsalita ako, totoo. Ako, napakabait ko. Pakainin kita rito sa kabilang palad ko, pakakainin pa kita rito. Pag mabait ka sa akin. At mabait ka sa kapwa mo. Ganon ang attitude nila kay music lovers. Sino ba yan, Lakay? Itapon ko yan sa Manila Bay. Malalaman ko mamaya kasi kahapon kasi hindi ako Jeff, kasi nasa City Hall ako, nagre-renew kami ni Mrs. ng business permit namin sa tindahan. May nabasa ako na ng bastos sa kaibigan natin, kay Marian Official. Sa bingo nila, nagalit ako. Sabi ko, sino ba yan? Isasako ko yan, gumanon ako. Hindi ko kasi maririnig kasi naka-mute ako. Pero basta ako, ayaw ko ng ganyan, yung may nambabastos. Kasi naranasan ko, binastos ako sa aking LS. Masakit. So, ayaw ko rin na mangyari sa inyo o sa kapwa kong YouTuber kasi yung naramdaman ko, mararamdaman din nila. That's why I don't like that kind of attitudes to be a YouTuber. Just because my objective is to protect all YouTubers
and protect the YouTube. Of course, wala naman tayo rito sa YouTube kung wala si YT. So, both interests, YouTubers and YouTube, ay protected. Kung sino yan, mga nagsasabotahe, habulin ko yan hanggang sa labas. Tina TV, maraming salamat for coming. Padikitan po. O sige, dikitan nyo si Tina. O sige. Salamat for coming ha. Huwag lang kalimutan magtamsa kay Lakay Music Lovers ha. Bakit ganun? Na naman. Ay, dito pala. Mali pala yung cellphone na dinampot ko. Iba rin ako. Masaktan kuya, tahimik lang. Hahaha. Pero mapanganib pag nabalikan ko ang pambabastos ng tao. Tama. Pero ako, talagang ibubulgar ko talaga na ako. Ayaw ko yung manahimik kasi masakit sa dibdib, kapatid. Pero maraming ganyan. Dati kasi ganyan ako. Basta ang alam ko, tayo ay nag-YouTube dahil nga sa kanya-kanya tayo ng interest. Yung iba nag-YouTube just because of revenue. Hindi natin maiwasan yun. And I appreciated that just because napakahirap ng buhay ngayon. Diba? And others, they are join YouTube community just to relax and enjoy their life. Diba? O, ganun lang. So, sa katulad mo, ang ginagawa mo, and extreme sa akin yan dahil humanitarian service ang ginagawa mo. Lalo na yung mga ina-upload mo na video na napapanood ko na pumupunta ka sa mga depressed area at tumutulong ng konting goods for their everyday needs. Maliit man yun pero perfect dahil naalala mo yung mga maliliit na kapwa natin. And that is good. Continue that kind of attitudes, my brother Kabutoy. Totoo yan. Ako kasi real talk ako. Pag nagsalita ako, totoo yun. Oo, totoo yun. Kaya ina-appreciate ko yan. Tina, bagong video mo ba to? Patusukin ko muna sa iyo si si Tiger Hotel ko ha. Dikit na ba tayo, Tina? Dito sa tignan ko. Hindi pa tayo dikit pala, Tina. Ang laki ng bahay mo ha. LCAT, ikaw ba ito, yung LCAT? Tina, ikaw ba to? Yung LCAT? Dikitan mo ako ha. Oy, mega love shout out sa iyo. Ading ko, Grace A. Castillo. Naimbak nga bigat mo, ading. Apay badom. Ito'y may isang alagad mo. Ikang kati jacket mo ha. Oy, bakit ganun? Iba nung napipindot ko. Yun. Add moderator. Gracie Castillo 29 tayo. Thank you very much ha. Adding ko ha.
Oo, sige Ading. Thank you very much. Oo. Kabarian, thank you very much ha. Wala kang ano diyan, Grace, Ading, new upload videos when no kwa. Uy, ayaw na naman magpalit to. Ito dalaman ng sinasabi ko. Lakay pa rin yung nandun sa monitor ko pero dito sa moderator cellphone ko, si Tina ang pinalit ko. Ba't ganun? Replace pin. Oh, ayaw oh. Ba't ganun? Tapos ang sunod na naman yan, nagre-reconnect na naman. Ayaw ni Lolo akong mag-pin ah. Ba't ganun? Unpin message. Nga. O ayaw eh. Ayaw magpalit. Elkat, hindi pa tayo dikit. Dikitan mo na lang ako at susuklihan kita ha. Hindi ako makapagpin eh. Oo, sige. Sige nak, Grace. Ano lang to? Gawin ko lang siguro mga 3 oras lang to. Kaya lang, paano ako aabot ng 3 oras? Ayaw na naman magpalit nung mga nakapin. Ayan oh, lakay yung sa akin pa rin yung nakapin. Ipalit ko si Tina pero ayaw magpalit. Pero dito sa moderator cellphone ko, nagpalit naman. Ba't ganun? Ayaw ni Lolo yata ako magpalit ng naipin. O ayaw. Ay, dito siguro. Ayaw oh. Ayaw oh. Ayaw ma-unpin eh. Hmm? Ba't wala kang dabit, bro? Ba't wala ka? Na-encounter mo ba ito, bro Jeff? Yung
may naipin ako, ayaw magpalit nung pin, no? Ayan, no? Lakay pa rin ng nakalagay. Tapos, dito naman, nagpalit ako dito sa moderator ko. Nagpalit naman. Pero diyan ayaw, oh. Ano ba 'yan? Tapos napindot kita. Alag ng teteng. Eh, nakita tuloy yung mga kargada mo diyan. natanggal yung salawal mo, bro. Tina, pasensya ka, hindi kita maipin. Kahit hindi kita dikit, ipipin kita. Kaya lang hindi pwedeng magpalit, oh. Nako, ayaw na naman ni Lolo ako papin. Dikitan mo ako ha para susuklian kita. Ano ba 'yan? Oh, ito nga, ipin ko nga ito yung anak ko. Pin message. Oh, pumasok naman dito. Pero diyan sa monitor ayaw pumasok. Naipin ko naman si Inday dito, oh. Nakapin si Inday dito sa hawak kong cellphone. O kahit dito sa isa, makita. Ba't ganun? Pati tuloy si Jeff na damay. Natanggalan tuloy ng salawal. Eh, putragis, di nakita lahat yung kargada niya. Natanggal. Ipatanggal mo nga yung ano. Tanggal na naman yung ano, yung pin. Oh. Natawa tuloy si Inday. Ayan, oh. Ganyan na naman. Maya-maya ng konti yan, magre-reconnect na naman yung ano ko, yung signal ko. Kasi hindi na naman natatanggal-tanggal yung nakapin doon sa monitor ko. Tapos dito sa moderator ko, nagpalit naman. Ayan, oh, si Inday ang nakabitay. Doon naman sila kaya ang nakabitay sa monitor. Oh, nakikita mo yung ano? Nakikita nyo pala yung sinasabit ko? Pero bakit dito sa monitor ko, hindi siya nagpapalit? Ano ba yan? Oy. Thank you ading ko, thank you. Thank you very much ikanta ti bado na. Baka makita ajay itagtago na. Ayan, at dati sa lawal nan. Mulat-mulat ako. Bakit? My beloved sister, Miles, bakit mulat-mulat ka? Mulat-mulat nimo. Unsa man? Ay na, lakay. Ayaw na naman magpalit yung nakapin. Oo nga pala, oh. Nakikita pala sa ano dito yung pinipin ko pero doon dito sa monitor ko sa camera ko ako pa rin ang nakapin. Hello, Rismar. Thank you very much for coming ha. Maraming salamat Sisi ha. Ambisyosang Rismar ha. Good morning din sa'yo and God bless you always. Thank you, Tina TV, sabi ni Tina.
Ay, sabi ni Weng, grateful. Kape-kape, oh. Katatapos ko nagkape. Si Rismar. Jeff, hanggang mamayang tanghali siguro. Pag papasyalan ko na kayong dalawa ni ano. Tapos naman na yung mga priority kong ano eh. Pasyalan ko, check ko yung kay bro, bro ka, Butoy. Di ko alam kung, parang alam ko pumasok na sa kanya si ano eh. Si Green Lantern at saka si Harry Potter. Pero kay Tiger at saka kay RCM, pasok na sa kanya. Bit-bit na nila kayo. Pero ipapasyal ko sa inyong dalawa mamaya. Tapos, i-establish ko muna si Striker bago ko papasukin sa bahay nyo. Basta antay-antay lang kasi napakarami nyo. Basta tuloy-tuloy lang yan na mag-aayuda ako kahit walang okasyon. Papasyal ako sa mga bahay nyo, tatambay ako nun. Malas nung nagluluto kasi, ayan, si Weng Grateful, nagluluto yan. Kainin namin lahat yung niluluto niya. Magdikitan kayo dyan, ha? Ay, ganon? Nakalimutan ko kasi kung sino si Red Light. Promise. Nako, ubusin namin yan pag na-i-upload mo yan, yung imbutido mo. Oh! Ay, salamat, Kiss Me. You're coming. Thank you very much. Thank you, ha. Kiss Me. Ha? Ay, oo. Sorry naman, nak. Nako, maunawaan ni ni Sis Bing. Naunawaan niya yun. Alam naman na niya yun eh. Kung minsan nadadapa ako, kinakantsawan niya nga ako. Babalik yun, hindi makatulog yun. Kung minsan nga, pinapatulog ko dahil grabe yung pagod na niya eh. Ano yun? Maya-maya, tignan mo, babalik yun. Hindi makatulog yun, hindi makatiis hanggat hindi makasupport yun. Nako, kabisado ko na yan si Press Bing. Saka sigurado ko yun, nakatambay yun. Gusto niyang umidlid dahil siyempre pagod na. Wala, hindi makatiis yun. Tingnan mo, magpapakita uli yun. Pero andyan lang yun, nakikinig yun. Hindi na naman makatulog yan. Very active siya sa pag-support. Hindi makatulog yun, nak. Paniwala ka sa akin. Maya-maya, lulutang na naman siya dyan. Parang parang nakikita ko sa kanya masama sa loob niya pag hindi siya nakasupport. Oh. Parang ako yan eh. Kahit pagod na pagod ako, hindi ako nakapagbukas, magbubukas ako yan. Iikot ako kung may para makasupport lang ako. Ganyan si Sister Bing. Oh. Ano? Kiss Me. Ang tagal ko nang binabanggit ang Kiss Me. Wala naman dumadapo na kiss. Ano ba yan?
Agoy, nagyugyug na naman kakuya. Nakatiko. Ay sus, Ginoo. Nakatalikod gani. Ito yung vitamins ko, pampalakas, pampabata. Huwag ka maingay kasi baka mamaya nakatambay si First Lady dyan. Kasi sinabihan niya ako. Kaya nga tumatalikod na lang ako pag nagyugyug ba. Tigilan mo na yan, oy kuya. Vitamins ko gani ito. Lalakas ako pag nakaano ako nito. Kabutoy Urik, how are you, baby? Kiss me, sabi ni Kabutoy. Agoy, nagyup-yup na naman ka, kuya. Ay, sus, Ginoo manday. Ali, itapon mo nga itong mga to, nandito. Kunin mo na yan. Lagyan mo na yan. Oh. Let's dance, Kabutoy. Sabi ni Kiss Me. Wala gani akong music kasi bawal pa kasi pag-graduate na ako eh. May ilan pa siguro akong lilinisin doon sa live, ano ba yan? Library ba tawag doon sa video na CPR. Oh, sabi ko sa iyo. Inday. Nak, sabi ko sa iyo eh. Hindi yan makatiis. Maniwala ka sa akin. Masakit sa loob niya yan pag hindi nakasupport sa mga kadikit niya o katim niya. Naku, kabisado ko yan ang ni Presbing. Oh, sabi ko sa iyo, lulutang uli eh. Oy, sis. Sis Beng, matulog ka naman, oy. Huwag ka kantatay ha. Ganyan lang, LS mo. Oo, kasi di ba nga, ito nga yung advice mo. Kaya sabi ko, baka magalit na naman si Sis Beng, sabi ko. May lakad ka, tay. Gaganon na naman. Oo, ganito lang ako, sis. Pero matulog ka naman, oy. Sus. Ayaw mo yung mag-support mo na. Mag-recover ka naman ng pagod mo para may lakas ka na naman muli. Oh, sabi ko sa iyo, hindi makatiis yan. Lulutang at lulutang yan, hindi makatiis na hindi makasupport yan sa mga katim niya. Kabisado ko yan eh. Hello, when grateful, sabi ni Kiss Me. Siguro okay na siguro, kahit 3 oras lang ako. Hello, Modi Rosales, mega love shout out coming from Kiss Me. Sis Red Light, sabi ni Weng, grateful support. Bro, salamat bro ah. Maglinis ka na while waiting. Oo, almost mula nung binili ko yung laptop, sis, nilinis ko na lahat yung dumi sa bahay ko. Meron siguro, sis Beng, mga
Tatlo. Pero doon sa mga upload kanta, malinis na. Naka-mute na nga yung iba eh. Pero yung sa LS ko, meron yata pa akong 2. Pero everyday, kasi paisa-isa lang daw sabi, excuse me, ng anak ko yung pwedeng ilinis araw-araw. Kaya araw-araw, mamaya paggising noon, bago pumasok ng school, magtatanggal na naman siya ng isa. Oo, ang ganda. Ganda, kaya lang, maganda nga. Maganda ang bayad. Tapos, di ko naman alam gamitin. Oo, magpahinga ka muna. Naku, Diyos ko, kapatid. Huwag mong pilitin yung sarili mo na basta importante, nakatamsak ka kay Tatay Lakay. O, pahinga ka na kung ano, kasi siyempre unahin mo yung sarili mo bago yung pag-support. Ha? Sige, sige. Thank you very much ha, Sister Bing ha. Press. Thank you, thank you. O, pahinga ka muna, pahinga ka muna. Basta advice mo lang ako kung anong next move. Basta ganito lang, ito yung advice mo, ganito lang gagawin ko. Wala munang music. Maganda nga presyo. Oo, Kiss Me, maganda presyo. Ito kasi yung para naman akong tanga eh. Tanong ko kasi doon sa technician, anong pinakamaganda sabi ko kasi nag-stream live ako sabi ko. Ay ito sir kasi ito ang talagang magaling sa pag-edit kahit ilang ano mo diyan pwede sabi niya sa akin. Putragis o sige okay na rin siguro ito sabi ko 60 plus. 30 lang yung budget ko dapat. Tapos may nilabas pa siyang uli. Ito naman anak ko. O yan na lang pa. Para ano, kinumpleto pati yung Microsoft, 100 mahigit. Ginoyo ako nung anak ko, no choice ako. Para masipag lang sila. Kaya mo na. Pera lang yon mahanap. Saka kaya lang naman binili ko yan dahil siyempre 3 sila. Kailangan din nila sa pag-aaral nila yan. Oo. Oo sis, oo. Pero unahin mo muna, sinabi ko. Sinusunod kita. Sabi mo, may lakad ka tay? O, ngayon sundin mo naman ako. Matulog ka, magpahinga ka muna, kapatid. Ha? Sige, pahinga ka muna. Naku, okay na sa akin yun. Yung pumunta ka sa akin, nagtamsak ka, o tumagal ka ng konti. Okay na sa akin yun. Unahin mo yung sarili mo, ha? Tulog mo muna, ha? Baka mamaya may pulis na naman. Jeff, thank you, ha? Ay, beloved sister, Lay, thank you very much, ha? Thank you, ha, Lalay, ha? My beloved sister, thank you very much for coming, ha? Naku, natutuwa na sila kay pag nagpakita kayo sa akin. Okay na sa akin yon. Not necessarily you stay for a long time to my live stream. Pakita kayo, ganun, okay na sa akin yun. Kung may time pa kayo ulit, bumalik, okay lang yun. No problem yun. Lahat. Di ba? Sisi Lalay, thank you very much ha. God bless you always ha, and your loving family. Maraming salamat sa inyo ha. Pahinga ka na, Sis Bing. Thank you very much ha.
Basta ang importante, nagpakita. O, di ba? Oo. Di ba? Tulad ko, pabalik-balik ako sa LS ni Kiss Me. Sarap yata tulog. Nung nag-LS siya. Oh. Importante, naalala ka, di ba? Ganun lang. Malungkot pag walang music talaga, pero no choice tayo, di ba? Sumunod tayo. Basta gabi kuya, tulog na, talaga ako niyan. Hayaan mo na lang mag-play. Oo nga, oo. Sunod-sunod na ano mo, na LS mo before. Tulog ka. Pero pabalik-balik ako sa bahay mo. Ilang araw na sunod-sunod yon na nag-LS ka, tulog ka. Sis Lalay TV, mega love shout out coming from Kiss Me. Nakanang lang mga madam busy. Shout out to all. Coming from si Grace yan, si Grace A. Castillo. Sige lang ading ha. Sige lang. Gawin mo muna yung responsibility mo dyan. No problem sa akin. Pagpunta mo sa akin, nag-thumbs up, is very nice for me. Kiss Me, coming from Lalay. Hello, Sis Grace, coming from Kiss Me. Magpatusok lang kuya. Oh, sige, baba mo. Ito nga, namomroblema ako. Pwede rin pala kasi nakikita natin dito. Kasi yung monitor ko, andun no, nakasabit pa rin sila kay. Pero dito, si Weng ang nakasabik, si Sangay mo. Baba mo. At ipalit natin kay Weng. Nangangawit na yung anak ko. Ikaw naman. Sige na, baba mo. Ito naman, paalam gani. Baba mo, Sisi. Bitayin natin. Dali. Yan. Sana magpalit na doon sa monitor ko. O yan.
Wala pa rin, no? Ano, nakikita nyo dyan? Nakikita ko rito sa mga ibang cellphone ko eh. Oh, naipalit ko na si sangay mo sa'yo. Oo, mamaya. Tapos, si Inda. Magkakasunod tayo tatlo uli ah. Mamaya, ikaw, 9 o'clock ang alam ko, si Inday, sangay mo. 9:30 ako, meron din ako eh. Oy, Grace, ading, thank you very much sa ikanta ti salawal na tapno hanga ko. Malamiisan dita. Thank you very much sa ading Grace. Kiss me, SG, coming from Grace A. Castillo. Hindi, ano naman eh, sa butterfly yun, 8:30. Nakita ko kasi, magkakasunod, inisip ko, baka mamaya, alas 8, 8:30, pagod pa ako kasi, siyempre, galing kami sa tindahan. Kaya ginawa ko na lang 9 sana. Si Inday, si Sangay mo, naalala ko kasi nung pumunta ako sa bahay niya, kasi pabalik-balik din ako sa bahay niya, na 9 yung nakita kong upcoming niya. Kaya ginawa ko na lang 9:30. Love you, Sis Grace, coming from Kiss Me. Naku, itong babae na ito talaga, tigas ulo rin eh, no? Sinasabihan niya ako, tigas ulo. Sige. Whitey pa more. Inday, nak, pagalitan mo nga itong ating admin. Ayaw talaga magpigil, oh. Pero antok na yan. Kiss me. O sige. Sige sis Lai ha. Isama mo na nga yan. Tigas ulo ng sister natin. Sis Bing. Antok na rin yan. Gusto lang makasupport. Sige na. Salamat ha. Sis Lalay ha. Salamat. Thank you very much. Nag-ano na naman, no? Nagre-reconnect na naman. Kasi ayaw matanggal yung nipin ko doon sa monitor. Pero dito sa moderator ko, natatanggal. Sige. Sige sis ha. Thank you very much ha. Idlip mo muna kasi siyempre gusto mo ring i-recover yung mga pagod mo na sa the whole day. Pahinga ka naman. Bro, Kabutoy, salamat ha. Siyempre naman, naku mga kapatid, ito talaga mga ito. Basta nandyan si Tatay Lakay, ibaba nyo agad at ipin natin. Pero doon sa monitor na naman, no? Kasi ayaw matanggal yung pin ko doon. Pero dito sa moderator cellphone ko, nagpapalit siya na pin. Pero doon ayaw. Pero okay lang kasi kukumpleto ko lang oras ko, i-ano ko yan. I-resume ko yan. Paggising ng anak ko. Hindi ako marunong eh. Sige, baba mo at ipalit naman natin kay Kiss Me. Tapos na kayo kay Kiss Me. Pasampal naman, Tusukan nyo patalikod ha. Ayaw niyang paharap yan. Pero ako, gusto ko laging paharap pag ako tutusok sa kanya. Sa video niya. Sa video niya lang. Sabihin nun na baka pumick up ako ng paninda. Pero sigurado ko yon 100% pagpasyal ko sa inyong mga bahay,
ire-replay ko na yon, wala nang sabi-sabi, ire-replay ko na agad yon. Oh, no problem. Sige, ingat ka ha. Maymay, ingat. No problem, sige, sige. Oo, sige, ingat kayo ha, ingat sa labas ha. Kasi hindi matanggal-tanggal yung aking nipin. Pero dito, nagpapalit naman. Asan na si Rismar? Baba mo na yung ano, yung iyong premiere. Tayo ipa-thumbs up, ipa-blab-blab natin. I-exit ko na nga. I-resume ko na lang. Are you sure you want to stop stream? Ay, ba't gano'n? Tawagin ko nga yung anak ko. Hindi ako marunong mag-resume. Nagre-reconnect na naman eh. Kasi ayaw matanggal yung nakapin doon eh. Tapos, exit, cancel. Ay, exit, okay.